Stop na po tayo. Ay, sinsya na po. Dito ko na po nilipat yung ano ko kasi sa cellphone. Lumipat na po tayo sa cellphone kanina sa ano sa laptop. Kasi itong cellphone ko meron po siyang load. Yun nga, nasayang po yung ano po natin. Yung ilang minuto po sa live po natin dito sa laptop. Ano dyan, Michael, lumipat po ako sa cellphone. Shout out po sa 7 million views po. Kapi-kapi lang po tayo. Yan, kapi-kapi po. Shout out. Joanna Salas, shout out. Sayang yung ano natin yung unang live po natin. Sabi nyo kasi nawala yung ano ko, net ko. Kaya dito po tayo sa cellphone. Shout out po sa 10 million views po. At 2 thumbs up down. John Michael Bilisa thumbs up down, sir. Sabi ni John Michael. Nawala na sila Tita Anita. Lumipat lang ako sa cellphone, dati laptop. Just the way you are. Shout out po sa 15 million views po. 2 thumbs up done. Saan na yung mga classmate po natin dyan, Michael, na wala na sila? Ay, kala siguro nila anong balita natin dyan, Michael? Susunod yun sila dito, sir, sabi ni John bro Michael. John bro, si Tita Anita nawala na rin. Shout out sa 19 million views po, 3 thumbs up dan. Salamat po. Nangyari, nasan yung mga classmate natin, bro? Nag-message si Tita Anita dyan, Michael, sabi niya nawala daw signal. Iyan, MC Gaming, kaga pa shoutout, akala ko tapos na live mo. Lumipat po ako sa cellphone. Yung cellphone yung ginamit ko kasi mayroon pong load po yon. Naka-register po ako kanina umaga. Kasi sa laptop mahina po ang net eh.
Ian MC Gaming. Kagapa shoutout, kala ko tapos ka na naka-live, sabi niya. Hindi pa po. May Moti, kumusta kagapa, tamsak na naabutan din kita. Ito, panibagong simula lang po ulit tita. Pero kanina pa ako nag-live. Good luck po sa mga ibuboto po nating kapitan, kagawad, sa mga manok po ninyo. Sir John, gandang gabi sa iyo. Shout out. John Michael, balita sir kay rin na konting post na lang sa dalaga natin. Babalik na siya sa dating sigla. Yan ang gusto ko sa iyo, bro. Meron kang ibabalita sa akin. Baliktad na, no? Sa bagay, bihira lang din naman ako nakakapag-join sa kasi sa Japan, kasi sila din yung may contact. Shoutout po sa 37 million views po, 8 thumbs up. Salamat. Wala na si Tita Anita. Joanna Salas, shoutout po. Joanna Salas, mag-comment ka nga. Kasi napapansin ko lang hindi ka nagko-comment puro emoji. Pa-comment naman minsan, sabihin mo hi, di ba? Shara sa 39 million views po. Mahina po talagang natin, internet. May tayo, may tawag nun. May bisita po tayo si Sir Mosa Baliyeb. Shoutout po. Ma'am Anita, Ina, where na yo? Gising pa si Sir Kaagapay, sabi ni John Michael. Kala nga nila natapos na, tulong na. Ganda gabi po, musta po? Ay okay lang ma'am, okay lang naman po, Ma'am Denise. Shoutout, welcome po sa ating live po. Nakabisita po kayo sa ating live. Ayan. Ba't tayo mag-comment siya na si Ma'am Joanna Salas? Ba't puro emoji? Nahuli na naman ako din, sabi ni ate Lisa. Hindi po tita. Diba kanina sa laptop po ako, tapos lumipat lang po ako dito sa cellphone kasi may load yung yung cellphone ko. Welcome sir or ma'am mo sa Baliyib. Shout out po and good evening sa iyo. Kaya nga dyan, bro John, daming bago sa ating live, no? Kasi tuwing nagla-live ako, maraming bago Siyempre bilang naman ay welcome po kayo sa ating live, di ba? Connie Ondonyo, good evening po. Good evening din po Ma'am Connie Ondonyo. Tulad po ni Tita Connie, bago rin po ito. Welcome po kayo Tita Connie sa ating live po. At siyempre magandang gabi din po sa inyo. Nina Gapaya watching from Hong Kong. Shoutout po Ma'am
Nina Gapayaw. Tamsakdan, sabi ni Ate Lisa. Salamat Ate Lisa po. Isa din po yan sa kababayan po natin. Magkalapit lang po kami ng barangay. Ila Sidnari Ilay, shoutout po Kagapay, gandang hapon. Gandang hapon din po. Iyan Imsigaming, baka nahiya Kagapay si Ma'am Joanna. Kaya nga po. Pero napapansin ko tuwing live ko po, puro emoji po ang kanyang Maria Anita Beltran, nawala ka Kagapay. Nawala na naman po ba ako? Okay na po tita yata eh. Amelia, hello po kuya ko rin. Talagang pinanindigan mo Amelia yung Karen Karen. Amelia, hello po kuya kuya Karen. Salamat sa paglamo kay Bonso Rina. God bless you. Ay, oo naman Amelia. Lahat mahal po natin si Rina po. Erlinda Daligang. Good evening Kagapay. Good evening din po Tita Erlinda po. Shout out po. Teresita Lida, new love team ng Kalingap viral yan. Karin yan ang tatapal sa Jumcar. Ha. Baka ma-issue po tayo dyan John Michael Bilisas, sa lahat pong bagong pasok sa munting bahay ko po ni Sir Kagapay, welcome and shout out po sa inyong lahat, sabi ni Bro Michael. Ma'am Maria, good evening, sabi ni Ian MC Gaming po. Ma'am Lisa, shout out po, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Teresita, bakit nawala net mo kanina, bumalik na lang ako. Yun nga po, pawala-wala po kanina pa pong umaga. Ganito po kasi pag medyo makulimlim na ulan, sa dami po ng gumagamit. Bakit nawala mo kanina, bumalik lang ako. Bakit nawala net mo kanina, bumalik lang ako, sabi ni Teresita Leda. Ma'am Ian, shout out po. Maria Anita Bertran, Charcoal Delerans, good PM Sir Host. Kanina pa ako, di mo nababasa comment ko. Ay, ngayon ko lang po nakita tong comment nyo tita. John Michael Bilisa, Erlinda Daligang, shout out and good evening po. Kaagapay, huwag kang matakot sa buzzer, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Hindi naman po ako natatakot. Minsan nga po may pumapasok po dito na si si pangalan nun, yung pretty boy. Kung ano sinasabi sa akin. Teresita Lida, makinig na lang ako. Sige po tita. John Michael Hiloyan, akala ko di na kayo papasok dito. Kaya nga dyan. Buti nakita nila ulit Mari Lorinto, tamsaktan padak nga Ilocano. Oy, dati ka Ilocano nga manin dito'y barbaro. Salamat Ate Mari Lorintoy. Welcome ka rito'y live ko. Salamat nakapasyar ka. Sapel ako makanayon. Diba? Salamat po. Lisa Falifig, dan share ko na ang live mo din sa Pangasinan ngayon. Ay, salamat manang, talaga nga inayayat na ka nga kababayan mo. Ina, musta sa ano nangyari? Ano nangyari sa ating dalawa, ina? Nako, dyan ako pa ang hindi papasok, sabi naman ni Tita Maria Anita Beltran. John Michael Bilisa, Charcoal Deliran, shoutout ang magandang gabi. Nanood na ako dyan ng KMGS, akala ko di na babalik, sabi ni Ina Mustasa. John Michael Bilisa, Lisa Palipik, shoutout. Maria Anita Beltran, nandito kami magtatanggol sa iyo, di ba mga classmate mo, sabi ni Tita Maria.
nakita ko ng live ulit. Ina, mustasa. Oo nga, ina, lumipat talaga ako. John Michael Bilisa, okay ina, sabi naman. Jonalyn Golpo, okay na pala ang signal ni Kaagapay. Opo, lumipat po ako sa cellphone kasi nga mayroon pong may tumatawag po sa atin. Wait lang po. Paano ko kaya wait lang po paano ko ba ito wait lang po mga Kaagapay kasi tumawag po yung tita ko. Pinapaano yung Gcash na ipapasa sa kasi yung gamit kong cellphone nandun yung nasaan na. Pasensya na po kayo, hindi ko nababasa yung iba. Pinasa ko lamang po itong yung Gcash ng kababata ko kasi po, kailangan po niyang mabakalan yung binti po niya dahil yung binti po niya, yung buto ay tawag nun, naputol. Kailangan ng pangpabakal. Tuloy po natin. Jonalyn Golpo, okay na po pala ang signal ni Kaagapay. Charcoal Delerance yan. Ako believe sa'yo talagang purely Rina ka, walang ibang topic. Ay oo naman po Tita Char. Rina lang naman po palagi ako. Shout out din Sir John, sabi ni Lisa Palipik. Anma, new subscriber from La Union po. Wow, salamat po Ma'am Anma at sa pag-subscribe po ninyo sa aking channel. Taga La Union po pala kayo. Saan po kayo sa La Union po, Ma'am Ann? Kaagapay, andyan din kanina si Buhore, naputol lang live mo. Iyan Imsigami. Oo nga po, yung Buhore, medyo din po yung kanyang comment. Masilan. Yes, tama ka Ma'am Anita, tagapagtanggol tayo, sabi ni John Michael. Jonalyn Golpo, hello po, sabi ni John Michael Bilisa. Roscos, gandang gabi po Kaagapay, ngayon lang po ako nakadalo ulit sa live mo. Busy po kasi sa kandidata namin ngayong pahinga kasi butuhan na bukas.
Okay lang po ano, Tita Ros, basta importante ay nagampanan po ninyo yung ano, yung inyong yung tawag na, yung pag-ano niyo sa pagsuporta po ninyo sa iyong ano, kandidato. Yes din, full support kami sa'yo. Salamat Tita Lisa. Ma'am Ina, gandang gabi, sabi ni Ian MC Gaming po. Shoutout sa iyo John Michael, Jonalyn Golpo, Maria Anita Beltran, Ma'am Lisa, hanggang dulo tayo susuporta kay Kaagapay. Patamsak po tayong lahat mga classmate, sabi ni John Michael. Sally Alegria, asan na? Nalito na tayo ah. Sally Alegria. Good evening sir Pogi, bakit kanina nagloading lang yan? CP mo ikot ng ikot lang now, okay na. Sa laptop po kasi ako kanina tita, nag-live, pero ngayon sa cellphone na po. Diyan nagtamsak na ako, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Oo sis Maria Anita, full support tayo, walang iwanan, sabi ni Tita Lisa. Ina Mustasa, gandang gabi din Ma'am Ian Imsagaming. Anma pa shoutout po watching from Hong Kong. Shoutout po sa lahat po na nasa Hong Kong po sa pangunguna po ni Ma'am Anma na taga Hong Kong po. Salamat po sa pagbisita po ninyo dito tita. Ma'am Maria Anita Beltran. Ma'am Ina, John Michael, hindi natin iiwan si Kaagapay ha, sabi niya. Okay Ma'am Anita, di mo kinalimutan ang tamsak ka. Shoutout po sa lahat po na 64 million views po, 59 tamsak dan. Wow, talagang hindi na talaga tayong mag-iiwan. Yes, Ma'am Anita, sabi naman niya, no. Yan, nag-umpisa na mag-ano siya best friend. Yes, Ma'am po. Ma'am Anita, sabi ni Tita Charcoal Delerans. Ba't ganun? Parang naglo-loading na naman. Shout out John Michael Velis. Shout out Ma'am Ana Coroda. Good evening. John Michael Velisa. Sir Moti. Shout out po Sir Moti. Welcome sa aking live po. Gandang gabi po dyan. Welcome po kayo sa ating live po. Cross tamsak na rin po ako. Shout out po Sir Spike, Ma'am Hasa at Ma'am Ana. Mukhang laging absent si Sir Spike ngayon ah. Maria Anita Beltran, natutuwa ako sa inyong lahat at nagkakaisa tayo. Sir Moti, Miguel, shout out at sa lahat. Welcome po natin si Sir Moti po, bagong-bago po dito sa ating live po. Shout out po sa iyo Sir Moti. At welcome po sa ating live po. Salamat po at nakadalo po kayo. Ina, nakikita ko din yan dahil si Kaagapay reactor ng Mamix. Nasa Mamix din po ako dati. Pero hindi yung Kaagapay ang channel ko. Dati po yun yung Lakay Fred. Thanks po, sabi ni Sir Moti. Sir Moti, ano po ba kayo? Vlogger din po ba kayo? Magkasabay yata kayo ni Roda, Kaagapay mag-live kasi sabi niya mag-live siya, sabi ni Jonalyn Golpo. Ay, hindi ko po alam kung nagkasabay po kami, Tita Jonalyn.
kung anong oras po siya. Naka-live si Mayora thumbnail, naka-live si Mayora thumbnail, sino nilapitan ni Rina, di naman nilapitan ni Rina si Ido. Dinaanan lang, hihi na nag-notify kasi sipi ko. Sabi nga gano'n. Oo nga, nakita ko rin po. Marianita Bertran lang nakita si Sir kagabi, nakita ko lang siya kay Rina na. Ganon. John Michael, Sir Mote, shout out and good evening, welcome po sa kaagape mo live. Welcome po natin si Sir Mote po, bagong classmate po natin si Sir Mote. Amelia kuya, kaagape hindi ako aalis kay Rina at sa lahat na nagmamahal. Wait lang po hello po tita. Yung number, sige po, ililista nyo. Pinasa ko na po sa inyo. Yan po, pinasa ko po. Naka-live po ako tita. Tawag po ako sa iyo maya. Sige po tita, salamat po tita. Okay, ingat po. Ituloy po natin. Marianita Bertran, ma'am inangin ko lang nakita si Sir kagabi, nakita ko lang siya kay Rina na. John Michael Belisa, Sir Mote, shout out and good evening, welcome po sa kaagape mo live. Amelia kuya, kagape hindi ako alis kay Rina at sa lahat na nagmamahal sa kanya, pray ko kayong lahat, salamat. Live streaming po ngayon, nag-iipon lang ako. Watch, WH, anong WH, watch po? Magla-live streaming po ba kayo Sir Mote? Sige, ano po yung yung channel po ninyo para tingnan ko po yung channel po nyo Sir Mote. Ito. Mag-subscribe po ako sa inyo Sir Mote. Yan. Sir Mote, naka-subscribe na po ako dito. Okay na po Sir Mote, naka-subscribe na po ako. Tapos kailan po kayo mag-live stream? Para maka-join po ako sa inyong live streaming, di ba? Asan na tayo? Thanks po sa inyo, sabi ni Sir Mote. Good evening. Amelia, shout out and good evening. Solid rin na po tayong lahat. Sabi ni John Michael, shout out, sabi ni Ate Lisa. Sir Mote, ano po channel mo, John Michael? Ang channel po ni ni Sir Mote, yun din po ang kanyang channel. Sir Mote rin po ang kanyang pangalan. I-ano po nyo yung link nyo Sir Mote para i-ano po natin dito.
Shout out Sir Mote, sabi ni Ate Lisa Palikpik. Hi din po Sir Mote, shout out po. Ros Cross, sabi ni Ros Cross. Sir Mote, marami nang nag-ano sa'yo, nag-subscribe. Pa-subscribe po natin si Sir Mote sa kanyang channel. Bagong bago po sa atin yan. Ma'am Anita, saan na kaya yung mga ibang napapanood dati si Edren, no, bakit parang kumunti na nanonood sa mga vlog at live? Nahati-hati na po kasi yan. Minsan nandun na po kay Jomcar, Edren, ay yung mga ano, kung sino-sino yung mga iniidolo nila ngayon. Siyempre, lilipat din po sila. Charcoal Delerans, you're very much welcome Sir Mote, new classmate, sabi ni Tita Char. Hindi ko rin alam Ma'am Ina, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Ian Insigami, shout out Sir Mote. John Michael Bilisa, Sir Kakapasampay po channel niya. Hindi po siya nagbaba ng link ni Sir Mote. Sir Mote, pababa po ng link daw po ninyo. Ma'am Ina, meron po akong sinamahan na GC, nag-uusap kami at nagmamarathon po kami, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Di na kaya talaga sila babalikan Ma'am Jonalyn, sabi ni Ina Mustasa. Gen C 84 vlog, Dan dikit sa iyo host. May bago na naman po tayong bisita po, vlogger din po, si Ma'am Gen C 84 vlog. Paano po natin pasuportahan din po natin si Ma'am Gen C? Titingnan po natin yung kanyang channel. Nako, reconnecting Go to channel. Yan, bagong-bago po si Ma'am Gen C 84 vlog. Pasuportahan po natin. Yan, nakasubscribe na rin po ako. Kanyang mga content, yung mga pagkain po, sasarap po. Tita Gen C, paano po yung link po ninyo? Pababa po yung inyong link. John Michael, nagkalat kasi upload ng dalaga natin hati-hati, sabi ni John Michael. Short growing channel is GC. Hello, oras live dito araw-araw? Hindi naman po araw-araw, kumbaga lang po, pag nagustuhan lamang po. Pero pag nagustuhan, mga alas 4:30 po, mga alas 5, ganyan. 9:30, 10 o'clock ng gabi sa Pilipinas po. John Michael Bilisa, Gen City for vlog, shout out po, sabi po niya. Jonalinggol po, pero pag may vlog kay Rina, nanonood sila. Yun nga po. Pero pag may vlog kay Rina, nanonood sila, sabi ni Jonalinggol po. Robelin Sadsad, shout out po sir sa iyo, sir, kaagapin mo. Gen City for vlog. Pero kami sa GC nagmamarathon kami, sabi naman kahit mabagal hindi kami susoko, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Opo. John Michael Bilisa, Ma'am Ina, may nawawala at may darating, di ba? Hayaan natin sila sa gusto nila. Ay oo naman po, may mawawala, may darating. Tama po yan. Charcoal Deleras, wala na yung iba, naglipat na sa mula naghiwalay. Si Edren nadismaya sa nangyari. Tas ngayon, yung Jomre nahati na rin ata dahil sa Jomcar. Nagbaba po ng link si tao nito. Yan po, nagbaba ng link po si Ma'am Jency, pasuportahan po natin yung kanyang channel. Click nyo lamang po yung yung link po niya sa taas.
naglipat mo, ano, parang dami din po mga ka-Edren na lumipat sa Edrica, tapos ngayon meron naman Jomcar Haas talaga mga naghanap ng kilig. Sabi ni Ina Mustasa. Yun nga po, siyempre yung mga Edren po dati, lilipat po talaga sila sa Jomcar, tapos yung mga Edren napunta sila sa sa Rachel ba yun dati? Nahati-hati nga. Stanisli Bartos Ahomas Chino. Ano ito? Ano yata to? Hindi ko po alam. Shoutout Sir Stanisli Bartos. Yun din ang tingin ko kay Char. Ina Mustasa. Shoutout Ma'am Coroda, sabi ni Robin Sad. Rowena Bonso, OFW Vlogs. Dito rin po si Ate Rowena Bonso, OFW Vlogs. Shoutout po. Pasuportan din po natin ang kanyang channel po, Rowena Bonso, OFW Vlogs. At siyempre dito po sa ating nakapin po, pasuportan po natin. Subscribe po natin. Tayo po ay magtutulungan. Yung iba sa amin hindi lumipat. Sabi ni Tita Maria Anita Beltran, haha Ma'am Ina, gusto nila kilig doon sila love team, basta tayo walang iwanan. Magagalit talaga ako sa inyo, sabi ni John Michael. Anin niyo pa yung kilig kung hindi naman nakakatulong sa paggaling po ni Reyna, di ba? Saka na lang po kayo kiligin pag si Reyna ay gumaling na. Doon po kayo kiligin talaga. Gen City for Vlog, Sir Moti OTW, ano pong ibig sabihin ng OTW? Wala ko alam sa ganyan eh. Shoutout po sa 53 million views po, 35 thumbs up, baliktaran po ah. Charcoal Derails, Ma'am Ina, yun nga ang mga taong mahilig sa kilig-kilig, kaya sinusundan kung saan sila kikiligin. Ako rin marathon sa mga vlog ni Karena, sabi ni John Michael. Sabi ni Tita Char pala. John Michael Belisa, Ma'am Jency Vlogs, subs at tamsak kita now lang po. Wow, salamat sa pagtamsak kay Ma'am Jency. Ina Mustasa, hindi ako alis kay Rina, dyan supportive forever rin ako, sabi ni Ina Mustasa. Ina Mustasa, basta kinikilig sa ganda ni Rina, hihi. Masaya tayo sa mga simpleng movies ni Dalaga, di ba? John Michael. Lesel Orsowa, on the way po, OTW. John Michael, anong ibig sabihin ng OTW? Wala akong alam sa ganyan eh. Basta ako hihintayin ko ang journey ni Bonso, tama. Basta Gen Z, nagbaba po ulit ng link. Pasuportan po natin siyempre sa mga bago pa po dito, sa mga hindi po nakasubscribe sa ating channel, kaagapay mo pa-subscribe din po. Gen City for Vlog, Dancer Moti, Dan Dikit with comments and Paul watch your videos, sabi ni Ma'am Gen C. Ang sarap siguro magkaanak na kasing ganda ni Rina. Oo naman Anita, sabi niya. Ina, paglihian mo si Rina, punta ka doon. Paglihian mo, mali mo, kamukha ni Rina yung anak mo. Dunalinggol po, tama ka. Ina, ang Edren bagong Edrica kay Ido, sila nagsusuporta, pero marami pa rin kay Rina nagsusuporta. Yan mga kilig nila, hindi rin yan matatanggal ang magandang subaybay yung story nila Rina. Wala po, may bagong love team, na po, magkuya, hindi po love team. Bagong mag-ama, bagong magkuya, Karin. John Michael on the way, sir, yun pala. Hindi ko alam mga ganyang bagay, yung mga shortcut na yan.
Marianita Beltran, Ma'am Lisa, nawala ka na. Nag-subscribe na rin po ako kay Ma'am Jency. At subscribe po natin lahat. Yung mga nandito po si Ma'am Jency 84 Vlog, Sir Moti, Rowena Bunso FW Vlogs. Supportan po natin yung kanilang channel. Siyempre, ang aking channel din po. Kagapay mo po. On the way dyan, thanks Jency 84 Vlog. On the way, roasting, sabi ni Ma'am Jency. Kalimutan ko maghigop ng kape. Abutin lamang po natin na 1 oras bago tayo lumipat sa live po ni BFF. Baka magtampo yon. Nasa maaga-aga pa po naman po eh. Diba? Naima Ilamain. Xiao. Anong Xiao? Shout out po. Baka Xiao out. Shout out po Ma'am Naima. Yes, full support tayo kay Rina habang andyan siya at nakasubaybay natin habang tumatagal lalong gumaganda. Sabi ni Charcoal Delerans. John Michael, shout out. Marianita Beltran. John Michael, itatawag ko na Karin na. Lisa Falikpixis, Anita, di kayo iiwan, solid ka rin. Kaya nga, solid ka rin. Di ba? Kaagapay tapos Rina. Di ka rin. Solid ka rin. Sabi niya ganun. Medyo ramdam ko ang lamig Ramdam ko ang lamig. Pare ko. Suportahan natin ang Karin, sabi ni Robelin Sadsad, Tita Robelin. Okay yan, kagapay bagong tandem Karin, Jonalyn Golpo. Siyempre, bagong Karin, ikaw rin. Diba, solid ka rin? Andan pa rin ang Karin. Ma'am Lisa, haha, Maria Anita Beltran. John Michael Belisa, okay, Ma'am Anita, Karin na ba? Karin ka na ba? Karin na ba? Inamusta tama ka Ma'am Jonalyn, kasi walang forever sa love team. Kay Rina meron, hintay tayo sa journey ng life niya. Tama po, hindi naman kailangan talaga ni Rina ng mga love team, tandem. Ang kailangan ni Rina yung dasal sa kanyang paggaling. Yun po yung tanging maiaambag po natin. At sa mga sa mga bagay na binibigay kay Rina ay hindi naman po niya kailangan po ngayon yan. Diba? Ako kahit kailan di ako magsasawa sa dalaga natin, forever nasa sa akin isip at sa puso, Princess Rina talaga. Umpisan natin, Karin, Marianita Beltran, umpisan nyo na rin. Diba, Karin? Sabi John Michael Belisa, shout out. Ian MC Gaming, Sir John, solid ka rin. Ako din, solid ka rin. Hehe. Karin ang magtito. Charcoal Delera. Oo, Karin talagang magtito, magkuya, magama. Tawag na yung mag-aalalay. Jonalyn Golpo, yes, tama ka na ba? Yes, tama ka. Ina, ba't gusto nila kilig? Ba't hindi sila maligo ng yelo para sila kiligin? Jonalyn Golpo. Dalawa lang yan para kiligin ka Yung maligo ka ng yelo at yung napapaihi. Di ba, kinikilig po kayo ng ganun? Maria Anita Beltran, John Michael, hindi kaya magsisilas ang wife mo? Naku, yari ka John Michael, bro. Hindi
kaya magsisili ang wife mo. Yes, solid ka rin na tayo lahat dyan, Michael Belisa. Naku, kagapay, paano pag umuwi ka na, di wala na rin ka rin. Ina Mustasa. Hindi naman mawawala ang ka rin, Ina Mustasa. Nandito pa rin. Nandito pa rin. Siyempre, pag tayo nakauwi, ay sabi ko nga, may content po tayo, tapos isisingit din po natin si Reyna sa ating live, 'di ba, yung content. Parang sali-salitan lamang po. Kasi siyempre bilang dito ako kay Reyna nagsimula. Kaya hindi ko rin po iiwan 'yan hanggang sa kanyang paggaling po talaga. Kasi dito po nakilala ang aking channel po eh. Ma'am Anita, wala siya dito, Manila pa. Jincy 84 Vlog Dan, Connecting Rose. Connected Rose. Iyan MC Gaming, Karin tayong lahat. Amelia, Kuya Kakapay, ang lakas talaga umatak ng mukha ni Reyna pag siya ang nasa thumbnail. Kaya mga nagmamahal sa kanya, laging siya hinintay sa mga live ninyo. Yun, ganun po ba? Sa mga live ninyo, sabi ni Amelia. Junalyn Golpo, okay ka rin Siyempre, okay pa rin ako. Bakit naman hiwalay pa kayo? Sabi ni Tita Maria Anita Beltra. Ina Mustasa, ang ka rin ay magtatay, haha. Magtatay, magtito, magkuya. Hindi love team, hindi tandem. John Michael Belisa, Ina, pag umuwi na si Sir Kagapay, hindi naman siya mawala, may YT baga. Mawawala, may YT baga. Siyempre, nandito pa rin ako. Kahit ako'y nakauwi. Hindi ko pa rin iiwan si Karina. Lisa Palikpik, shout out Karin forevermore. Robin and Sensad, solid ako sa Karin. Magkuya sila parang kahawig ni sino kahawig? Asan na? Solid Karin, magkuya sila parang kahawig ang Karin, sabi ni Ma'am Robelin. Los na malata ako Kagapay kahit kailan sa umpisa pa na number one Reyna pa rin, sabi ni Ma'am Los. Maria Anita Beltran, Ma'am Ina, Karin pa rin yan kahit dito na siya sa Pinas. Oo naman po, Karin pa rin po ako. John Michael Belisa, yes tama, Kasal Kagapay, dito natin nakilala ang dalaga natin. Kaya nga tama po Sir John Michael. Kaya hindi po mawawala si Reyna po sa akin, lalo pag ako'y nakauwi. Kahit sabihin po natin may sarili po akong content po ngayon, siyempre nandyan pa rin po. Ang laki ng views nila pag ang thumbnails ay si Bunso, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. May binili lang sa Manila, Ma'am Anita, sabi ni John Michael. Kumusta po? Ano ibig sabihin ng Karin Rose Charms? John Michael, paliwanag mo nga kay Ma'am Rose Charms. Bagong po natin dito, bagong bisita po natin kung anong ibig sabihin ng Karin. Charcoal Tolerance, yes po, yes nga po dahil kay Reyna nakilala kayo. Opo, tama, hindi ko po yan talagang maitatanggi. Talagang dyan po ako nakilala kay Reyna po. Angelita Salarada, what meaning of Karin Kagapay? Ask ko lang po. Marami nang nagtatanong kung anong ibig sabihin ng Karin. Ang Karin po ay kumbaga naisipan ko lang pong ilagay Kaagapay, Reyna. So, yung tapos Reyna, kinuha ko yung Ren.
Tapos Karin. Isa ka rin ba na Macarena? Makarin? Ako napanood ko si Rina nung share ng tita ko sa messenger ko yung vlog kay Rina. John Michael, wala makukuhang aral sa kiligan pero sa buhay ni Princess Rina maraming aral at ang iba relate sa pamilya ni Dalaga, di ba? Oo po, tama ka dyan bro. Kaya nga minsan meron din ang babas talaga kay Rina yung kanyang karamdaman. Charcoal Dilerans, Karin, Kagapay at Rena. Tama. Yan, pinaliwanag na po ulit niya na Tita Char. Amelia Karin tayo, masaya tayo, okay lang Kuya Kagapay, di ba ang daming Karin ng tatanong, hindi nila gets. Tama dyan Michael, sabi ni Marianita Beltran. Ma'am Roscos, ang Karina po Kagapay at Rina mag-ama team. Yan, mag-ama talaga, mag-ama na, hindi love team, di tandem. Gen C 84 vlog, sabi ni Ma'am Gen C 84 vlog, parang Karin. Kagapay at Rina ang meaning ng Karin. Ropelin Sadsad, totoo dyan, marami nakarelate sa life ni Rina, lalo na sa broken family ni Ina Mustasa. Miguel up shoutout po Ma'am Mixie. Bagong-bago po sa atin si Ma'am Mixie. Welcome po sa ating live po, Ma'am Elsie. Ang Karin kuya kapatid o kaya magtatay. Excuse me. Ito po wala pong issue yung sinabi kong Karin po Ito lang naman po ay isang paghanga bilang kuya, tatay o tito, diba? Rose Charms, okay, sige, ingat po kayo lagi. Sige po, salamat din po Ma'am Rose Charms. At welcome po at nakabisita po kayo sa aking live. John Michael Bilisa, welcome Mixie, shout out and good evening sa iyo. Sabi ni John Michael Roscross, hi po sa lahat na dumarating, shout out po, sabi ni Ma'am Roscross. Excuse me. Roscross, hi po sa lahat na dumarating, shout out po. Rose Charm, shout out po, sabi ni John Michael, shout out po sa 69 million views po. Mababa po ngayon ang views po natin kasi bukas botohan na po dyan sa Pinas. Kaya busy po sila sa kanilang kandidato. Ilang taon ka na Kagapay? Kasi nanay ni Rina is 35. Matanda na ako Ina. Nasa 40 na ako. Maniwala ka kaya Ina kung 40 ako? Si Spike absent. Baka busy po sa sa pangangampa sa niya sa 'di ba botohan bukas. Baka doon po siya busy. John Michael Belisa, Sir Mote, wala na di nang iwan ng link niya. Kaya nga po. Siguro natulog na or baka may ginagawa po siya. Ina Mustasa, baka si Spike nandun kay Mayora. Hindi po natin alam Ina. Mamaya pupunta po tayo doon. Bibisitahin po natin si Mayora sa kanyang live. Charge po lang natin tong palubat. Rose Charms, thank you po Michael. Sige, God bless us all. Bye. Sabi ni Ma'am Rose Charms. Ina, hindi ako
Ina Mustasa, hindi ako 47. Ilan taong ka, Ina? Maria Anita Bertram, Ma'am Ina, 38 na yan. Charcoal Deliveries, ako ang unang vlog kay Rina last year doon. Ako nagsimulang manood ng charity vlogs, pero yung vlog sa kanya di ko pinapalampas basta siya ang thumbnail. Sabi ni Tita Char. John Michael Bilisa, bye-bye Rose Charms, dalaw ka ulit. Sabi ni John Michael. Mili Valerio, gandang gabi po Sir Kagapay, ganun din sa lahat ng viewers nyo po. Gandang gabi din po Tita Mili. Amelia, sabay-sabay tayo sumabay sa mga mag-ama ka rin. Sumabay ka na rin. Dinalin Gol po, dadami riyan bukas Kagapay. Sabi ni Ma'am Jonalyn. Rose Cross, baka humabol ng Kapitan si Sir Spike. Kaya busy. Lady GTV, hello. May bagong bisita po tayo, si Ma'am Lady GTV. Hello po, Ma'am Lady GTV. Welcome po sa ating live po. Nagsisilos na nga ang asawa ko sa kakarina ko. Sabi niya dati daw si Mahal, ngayon naman Rina. Ha ha ha. Lady GTV watching from Kenya. Welcome Ma'am Lady to live. Welcome po natin si Ma'am Lady GTV vlog. Ma'am Lady GTV. Bagong bisita po natin na taga Kenya. Ina Mustasa 47 ako. Maria Anita Beltran, nagno-skip ads ako, sabi niya. Mili Baleo, shoutout and good evening po sa iyo. Lady GTV, let's connect this. Bisitahin nga po natin tong channel ni Ma'am Lady G. Ano to? Support po natin si Ma'am Lady G sa YouTube channel from Kenya. Subscribe po natin yung kanyang channel, Lady G TV. Shout out Ma'am Lady G TV. Welcome. Okay, gets ko na Kagapay. Thanks po sa paliwanag mo, gift ko na po. Thanks ulit. Sige, okay lang. Okay, Angelita Salarada. Isa ka na rin bang ka rin? Lady GTV, shout out and good evening. Welcome, John Michael. Shout out Lady GTV, Lisa Palikpik, Cross, hi po Lady GTV. Mili Barrio, magandang gabi po Sir John Michael Belisa. Charcoal Deliveries, grabe yung nabasa ko na comment na wala daw magkakagusto kay Rina na normal na lalaki, di ako makaget over. Pagdating po ng araw dyan, Tita Char, pag yan gumaling si Rina, nako, marami pong dyan, maraming pipila po dyan. Mag-no-skip ads tayo kay Kagapay. Sabi ni Tita Maria Anita Beltran. John Michael Belisa, Ma'am Jinsky, ito po vlog, nagla-live ka po mga what time po para support ka namin. Ma'am Jeannie, Ma'am Jinsky, nagla-live po ba kayo? Naka-live pala si Roda doon ang iba, sabi ni Ma'am Jonalyn Gol po. So ayan po, naka-isang oras na rin po tayo. Bisitahin din po natin yung
live po ni BFF. Doon din po tayo para supportan din po natin yung kanyang live, di ba? So, muli po ako nagpapaalam sa lahat po na nandito. Maraming salamat po sa inyong pagbisita at pagsama po sa aking live. At syempre, good luck po bukas sa inyong mga gustong iboto po. Basta piliin nyo na lamang po yung hindi corrupt na kandidato, di ba? So, maraming salamat po at good night po sa inyong lahat. Bye-bye po. God bless.